Asa, Nakakapagod. asa ka dito, no? Malingin mo kasi mapapagod Ay, talaga pag hindi mo. sir. Pwede ba mangutana na magtanong? Ay, Tagalog di ay. Ha, mapalaban ako dito da. Huwag mong Ah. subukan. Saan ba dito yung kanang Villa Susani? Yung Yung may swimming Oh, yung may swimming pool na maliligo ka na maglangoy-langoy ka? Ah, parang sapa. Uy, isat. Hindi li sapa. Yang Tagalog. resort. Ah, resorts. Oh, kasi kanina pa kami palakaw-lakaw dito. Sobrang pagod na kami eh. Wala kasing bumabalik kaya pagod na kami. Ah, kasi. baka nasasaag kayo. Oo nga eh, nasasaag kami kasi wala ang tricycle dito. Oh. Walang tricycle, bicycle, table, battle. Malayo pa, malayo. Malayo pang lalakawin namin. Ah, malayo sa malapit. Ano yun? Malayo sa malapit. Malayo sa malapit. Oh, diretso kayo. Ha. Ah, basta diretso. Hindi naliliko. Diretso. Ah, pwede rin liliko kayo. Ang kapoy naman dito maglakaw. Medyo Wala pa lang, makapoy. wala pa lang sumusulod dito na tricycle, no? Kasi akala namin maduo lang. Maduol. Silingan ni malayo. Mm. Ah, basta magsubay-subay kayo dito. Pag abot niyo sa malapit, sa malayo, basta nandun. Kakapagod na. Kasama niyo Kawawa to. naman sila. Siya yung kawawa. Nahirapan sa kalisod. Uy, Tagalog to, Tagalog. Akala nyo, kayo raang makamaong magtagalog? Galing kasi kaming Manila eh. Manila eh. Ito. Kaya marami kaming bakit. Di, wow. Manila, ito. Hindi, galing ano Galing yan? Manila Zoo. Afrikana eh. Afrika. Oh. Hindi. Meron kasing sa Korea, merong King Jungkook. Ito sa Pilipinas overcook. Overcook. Jungok. Pwede na ba kami dumiretso lang? Oh, depende sa inyo. Kayo ang bahala. Wala kasi doon. Baka Dito. nandito. Aski, maglakad-lakad kayo, pupunta kayo. Oh, maglakaw-lakaw lang kami ha. Baka may tricycle na masugatan namin ba? Oh, magpahatod na lang kami. Ang galing magtagalog. Sige. Sige. Hirapan ko na. Bye. Maraming salamat. Nahirapan ko na sa Tagalog. Nakukuhaan ang Tagalog ko da. Kasi akala nila nagtotoo sila hindi ako marunong magtagalog. Marunong pa naman ako magsalita ng Tagalog. Nahirapan sila da. Excuse me, sir? Hey, what can I do for you? I think I'm lost. I'm looking for some... Ayay, English na Resort. murag. What? I'm looking for a resort. Its name is Villa Susani. Ay, resort. Yes, I'm looking for a resort. Can you tell me the right direction, sir? Mahirapan ko ani sa English. Direksyon. Yes, sir, direction. The place where I need to go Direction. to find the one I'm looking for. Over there? Over there. Oh. But I think, is it far? Far? Far away. Far away. Because I can't see any sign. See. Yes. Looking for sea. No. Oh. For a resort Resort. with swimming pool. Something like that. Like For that. me to swim, to enjoy. You ligo-ligo. Swim. Yes, I will go swimming. Over there. I said, you know. Over there. Oh. But I think, I think it's far. Because I can't see any sign or signboard. You going there. Outside there. Yes. Yeah, going there. Outside there. You see there. Sir, what did you say? Hey, you, balik-balik. What did you say? Ay, si Jose. Wa man ka magsulti, si Jose di ay. Si Jose, dugay na namatay. I am not looking for Jose. I am asking what did you say because I don't understand you either. Jose, lagi namatay na lagi na. Oh my God. I think I'm gonna... sir, tomorrow I'll be back. Eh, Sir. wait. Di man tumurog hubak na matyan ni Jose. Di, kahag ko sa kanang kuwan ba? Kanang rabis. Matyan. I mean, I am looking for Villa Sustain and I don't understand what you're saying earlier. That's why.
Maldita ha, maupay ng utahan na. Tug-anan sa tinuod, di no mo to. Ha? English nagtuog. Di ta marunong. Ha? Niba.